Alright, what is up guys for today's vlog? Bike vlog day tayo. So, ang agenda natin is about sa bike nga. Bali, may bike vlog ako ngayon. Halo-halo kasi ito sa channel ko. So, ang pupuntahan natin yun is dun sa karera ng Shimano. Trail siya, trail. 60 and 30 km route. Yung isang ikot, bali 60 siya kasi 30 yung isang punta. Gaganapin to sa may Socobe River na pinag-flowan siguro ng Mount Pinatubo, pinagkagusan, malapit sa Subic. Kasi minap ko nakita ko ganyan, hindi ko sure kung totoo. Hindi ko sure kung tama yung mga pinagsabi ko, pero nakita ko yung Mount Pinatubo. And then yung pinag-flowan niya sa flat na yun, flat surface na yun. Malapit siya sa El Caballo. So pupunta ko doon mamaya, about 60 km yung nakita ko kanina na simula dito hanggang doon. Siguro gagrab ko na rin to. Kasi malapit na ako kaysa pag nasa Manila ako sa Marikina. Hindi ako makapanood. Sayang din to opportunity, experience. Gusto nga sana sumali kaso wala tayong pang sali dyan. Mahina pa to. So, XC nga pala yung karera na yun. Nakasulat sa poster nila which is yan yung nakikita nyo ngayon sa screen. XC lang yung nakasulat. Then 5:30 yung gun start nila. Sana maabutan ko makapag-vlog ako bago mag-gun start. Para ma-videohan ko yung start ng race. And then doon na rin ako mag-aabang. Siguro mag-iikot lang ako ng konti doon para makita yung paligid. Bala ko kasi dati pa pumunta doon bago tong karera na to, bago tong June 14 na to, bago pa to. Pupunta na sana ako nung nakaraan doon. Ang kaso lang, tinatamad ako. So, ayun, pupunta ako ngayon mismo sa araw ng karera. Sana may mga makita tayong vlogger din, ibang vlogger din. Sana makita ko si Idol Mark Moore kasi yun, you know, idol natin siya, si Anliaon, si Jer, si Sir Carlo, si Pajak Miwan, yun, mga tropa clips nila. Pwede nga lang si Sir Mark Chan, si MCM TV. Kaso nasa Amerika siya, sa ibang bansa. So yun, expected ko makarating ako dun bago mag-gangstart. Gangster. So, yun, wala pa akong tulog. Di pa ako natulog. Ganito yung routine dito. Mag-aalas 4 na ata. Huling tingin ko 2:30. Basta yun, baka mag-aalas 4 na. Hindi na ako pa kasi tinignan. Bali, nanonood lang ako Netflix. Napanood ko na yung 2012, yung Fast and Furious 8. Ako, napanood yun na yun. Pero yung 2012, napanood ko na siya. Pero inulit ko lang kasi naangasan ako sa mga editing skills nila, mga ganun. Mga effects nila. So yun. Kaya ganito yung boses ko, wala pa akong tulog. So yung bike ko nandun pa sa labas. So nalinisan ko na yun nung pagdating ko rito, pag-arrive namin galing Manila. Ni ate, nakasasakyan kami. Na-update ko na yun sa huli kong vlog, sa bike vlog ko din. So, dito na siya, nalinisan ko na siya. May iba-bike check ko rin to, gagawa ko ng video about bike check dito. So, yun, shoutout ko lang muna sa Solo Bikers United, miss ko na kayo. So, mag-ride. Sayang yung karera sa Kalumpang Marikina, libre lang, di ako nakasali kasi mahina pa ako, hindi pa ako ganun kalakas. Yun. Shoutout din sa mga Thunderford ng Mobile Legends na nakakasar kayo. Legend 4 na ako. Balik na sa Epic 2. Salamat sa experience. So yun, mamaya pag-flip ko na itong camera na to, nakabihis na ako nun, aalis na lang. Then go, let's go. Yeah, let's go. Alright guys, back at it again. Kain muna tayo ng Pancit Canton habang nanonood ng kay Boss Dogs. Yun. Mamaya pa ako magkasikaso. Isang turn ulit. Kasikaso na ako. Nakabihis na ako. Let's go! Alright guys, all is set na. Nakaayos na lahat ng gamit ko. So yung helmet ko, naka-SBU jersey na rin ako. Then yung bike ko, dito sa labas. Yan. Kaya dito alis na. Inabot na ng umaga ko. Di abutin ng umaga ng magliliwanag. Kaya nagdala ako ng ilaw. Pero okay lang naman yun. Di naman gaano kabigatan yung ilaw sa ride. So yun, alis na ako. Bababa ko muna yung bike kasi nandito kami ngayon sa taas. Yung unit namin nandito sa taas. Bali, nabot na kami ng umaga. Pupunta na ako dun sa event na pinost ng Neo Sigma na shinare ni Anliaon, kaya ako nakita. So yun, kita-kita na lang doon habang nag-ride na ako. Yun guys, nandito na ako sa labas. Sinabot na ako ng umaga. Galing ako dun sa taas, sa apartment. So mag-ride na tayo, pupunta na tayo dun sa event. Dun mag-wear na ako ng helmet. So yun, may naghabulan pang aso. Nakakatakot. Let's go! So guys, hindi ko alam kung ba't ganito ako. Kahit di ako kasali sa karera, ang bilis ko pa rin magpatakbo. Lagi kong iniisip na pupunta ako doon, hindi naman ako kasali, kaya kailangan hindi magmadali. Pero wala, nagmamadali pa rin ako, di ko alam kung bakit.
So ito, nandito na ako sa may park. Mamaya try natin puntahan dyan, maganda dyan. Malawak ka, maraming basketball court dyan. So dire-diretsuin ko lang to. Dinadaanan ko, hindi ko alam pero nakita ko sa mapa, dire-diretso lang to. Hanggang makarating sa tulay din, kakaliwa. Tapos ayun na yung ilog. So medyo maliwanag na rin, marami na rin tao. Maya natry ko mag-vlog kung kakayanin. Pero magsasalamin naman ako eh. Kaya hindi ako mahihiya niyan. Tsaka di ko alam kung naririnig ako. Pero yun, tapos nakalimutan ko rin mag-Strava kanina. So yun, ito magmamontage muna tayo habang umaandar. So ito, nakakuha ko na yung tempo. Tamang chillax na lang ako dito magpa-jack. Relax na lang. Hindi na rin ako medyo nahiya kasi umaandar ako kahit may mga tumingin. Bahala sila. So sa ngayon wala pa ako nakikita masyadong mga biker na papunta ron. Siguro malayo pa tong way na to. Tsaka kanina nung chinik ko pala ulit, 15 kilometers lang pala galing sa amin dito sa Pampanga. So mabilis lang. Kaya hindi ko naman pala kailangan magmaaga. Mabilis lang yung biyahe, 15 km. Kaya chillings lang ako dito. Ang ingay ng mga motor dito kasi puro Honda, Carrerahan. Basta may forma yung mga sasakyan dito, mga motor. Ang pinagkaiba lang, konti lang yung pwedeng isakay. O, tsaka sa jeep dito, mga mababa pa yung sinuunang jeep talaga. Wala pa silang hilahan ng tali. So pag nagdala ka ng jeep dito galing sa Maynila, ibang iba talaga. Grabe yung ganda. Habang bumabiyahe pa, vlog lang tayo ng konti. Chillings lang naman tayo, di naman tayo mabilis. Tsaka manonood din ako mamaya ng NBA kaya saglit lang ako dun mag-vlog, siguro mga 2 hours lang ako dun or 3 hours. Then uwi, manonood ng NBA para sumuporta sa idol ko si Klay Thompson. Siyempre, GSW na din. O, aga natin. Mamaya na lang ulit. So, huminto muna ako dito saglit no kasi feeling ko dito yung daan. NLEX pala. NLEX pala yung kalsada. Hindi siya pwede sa mga bike. So, didiretso pa ako ng medyo malayo dun. Dito ako sa highway din sa gilid. Sarap lang kasi malamig. Papahinga lang ako. Then titignan ko lang muna saglit sa mapa kung saan yung tunay na daan talaga. Kasi naghahanap ako ng mabilis-bilis. Ito yung nakita ko sa map. Tapos kala ko libreng daan siya. Expressway pa na. Kaya hindi tayo pwede dyan. So didiretso pa tayo dun. Titignan lang natin sa mapa. Then vlog ulit pag mamaya nandun na. So ngayon guys, wala pa ako nakikita ng ibang biker. May mga biker dito kasi mga bike to work, papasok na matanda, mga naka drum brake, mountain bike, standard. So, hintayin lang natin hanggang sa may makasabay tayo. Sana may makasabay tayo para kabisado na nila. I mean yung alam nila yung daan. Para easy na lang sa atin, hindi na tayo hinto-hinto. Para mabilis kasi hirap pag hindi lokal eh. Sa ang sarap dito, malamig yung ano, kitang-kita may hamog sa gilid lang sa mga damuhan. Hintay pa tayo. Medyo malapit na siya, nakikita ko na yung sa mapa yung tulay, nalilikoan ko. Pero di ko alam kung ibabaw kasi or ibabaw o baba kasi parang highway din siya eh. Ito ang dinadaanan ko, highway din eh. Kaya mga paspas yung mga sasakyan, kaya medyo paspas din tayo. Siguro tansya ko to. Itong takbo na to siguro 30, mga ganon. Traffic. Tsaka pagka maraming sasakyan, malayo pa lang binapagalan ko na para hindi ako madisgrasya kasi one hand lang yung ginagamit ko. Panghawak ng camera tong isang kanan, then tago pag magbabike na ulit, pag focus na sa right. So dito lang muna tayo sa gilid-gilid. Ang bibilis ng mga sasakyan sa likod. Hindi ko alam kung nakakailang kilometer na tayo. Pero tansya ko mga, ano siguro to, 11 or 10. Bilis lang. Nagpahinga ako ganina eh. Pero yung pahinga ko naman na yun is para tignan yung mapa. Para mag-search kung nasa na ako. Kasi hindi ako lokal dito, naliligaw na ata ako. Hindi ko alam kung tama pa itong dinadaanan ko. Pero sige, go with the flow lang tayo. Tapos, kakabisit. Lagi na lang pag nagre-ride ako, kung di ako nakanganga, napapasukan ako ng insekto sa bibig.
Ngayon naman sa mata, ay nako. Ang epic naman pag mag-shades agad ako, magsalamin agad ako. Nang ganito pa yung kapaliwanag pala yung araw. Diba? Kaya nakakainis, di ko alam. Bumagal ako kanina kasi nag-ano ako sa mata eh. Sakto nag-vlog pa ako nun, tapos kinat ko na lang. Kanina naligaw ako. Pumasok ako dun sa may isang street kasi kala ko main road. Dami sasakyan pumapasok kaya pinasok ko. Then pag check ko sa map hindi gumana. Kaya ito lumabas ulit ako doon. Yung naka 1km na ako tapos nag-check ako ay gumana ng mapa. Then nung na-restart ko, yan gumana. So bumalik ako, ito palabas na ako. May signboard na ng Kapas National Shrine. 15km na lang daw. So nabubulol-bulol pa ako, wala kasi akong tulog. Tapos ito nag-shades na ako kasi mga insekto nga nagpapasukan sa mata. So maliwanag naman kaya okay na, okay lang to. Hindi naman nakakahiya eh. Tsaka nga, dahil nag-shades ako, di naman na nakakahiya mag-vlog habang nagbabike. So, karga pa, diretso na tayo dun. Ito yung masarap kapag nagbabike vlog eh. Kahit saan pwede ka uminto kapag nakabisikleta ka. Although pati motor, so napakaganda. Sisikat na si Aring Araw. Ito na. Pahinga muna ako dito kasi inabol ko si kuya na naka-road bike. Trumaan ko sa tricycle. Tsaka vlog na rin to. Ganda oh. Tingin ko, andito na tayo sa isa sa mga parte ng Socobe River. Yan. May mga lahar-lahar eh. Ilog siya na may mga lahar-lahar. Yan, tignan nyo. So, sumobra na naman ako ng isa. Balik ulit ako sa tulay. Lagpas kasi ng isa. Then, kakanan na dito. Sa tulay na naman. Ewan ko kung totoo na to. Nabubudol na naman ako ng Google Maps. So, check ko ulit yung maps. Tingin ko legit na nabudol talaga ako. Mali yung nilabas ng mapa. Tignan nyo ngayon dinadaanan ko. Ito sa gilid sa Socobe River. Malayo-layo pa na ako po. Nabudol ako ng mapa. Oh, ako na yung nagtitrail eh. Parang ako na yung naglalaro eh. Ang haba na ito. Grabe. Ayoko na bumalik kasi may isang way. Dun babalik ka talaga eh. Tapos papadyak ka ulit ng medyo malayo. So dito na lang mas maganda. May trail na rin para masaya. Wala kang masyadong dumadaan na tao eh. Tapos may mga aso pa. Nakakatakot kaya chillax lang ako kaganina habang dinadaan ko kay aso tsaka mga kambing. So dire-diretso lang natin to. At least free, wala masyadong sasakyan. I mean wala talagang sasakyan, grabe. Oh, kung ganito yung iti-trail, sarap lang. Tapos andito rin yung side ng Antenna Hills. Yan sa bundok Antenna Hills, grabe may mga aso pa. Na nga po, tuluyan na nga po tayong naligaw no. Dito dead end, dito ako nang galing, tapos dito yung ilog kaganina. So babaybay natin ito, may daan dito kasi may pumasok na motor kaganina eh. So sinag ko din sa mapa, bali dire-diretso sabay parang semi U-turn. Then yun, parang kalsada na ulit. So di na ako mag-aksaya ng oras, diretso na ulit tayo doon kasi sayang eh, karera yun eh. Papanood natin yan eh. 100% sure, naligaw ako, promise. Solar, NLEX. Ito yung nakikita kong solar pag umuwi kami dito tapos nakabas kami. Pero sana walang masama kung ipapasukan natin tong diretso na to hanggang doon. Tignan natin, pwede naman bumalik, sana wag lang tayo barilin bigla. Kasi hindi ko alam kung trespassing eh. Pag nakita nyo tong vlog na to, napaka-epic talaga sobra. Ay nako, gustong gusto ko manood eh. Wait lang, check ko ulit. Woo! So ayun, nandito na naman ako sa dalawang two-way na naman. Dalawa na two-way pa. Binakba ko na yung medyo malayo-layo doon. Tignan nyo nangyari sa ulong. Sa unahan, sa likod, ganun din yung RDFD ko, ganun din mabuhangin. So check ko ulit sa map kung saan yung daan dito. Sana di ako abuli ng aso kasi nako po, sibak ako dito, may mga nakikita akong footmark ng aso sa buhangin. Tapos ang bigat papadyakan kasi yung gulong ko hindi siya ganun kanabi, pudpud na sobra, kakadrip ko. Yun, check ko ulit sa map kung saan ako didiretso. May aso ko narinig dun sa may bahay dun. Retreat tayo, retreat. Pero ito sa wakas nakita ko na yung daan, may main road na doon, may kumakal na aso kaya kalma lang tayo. Lakas kasi ng boses ko. Nag shortcut na rin tayo sa palayan. Dito dinadaanan natin. Ito di ko alam kung ano tong bakod na to. So may aso doon kaganina. May nakita na akong dumaan na sasakyan kaya siguro dito na ako pwede lumabas, tapos papunta na ako doon.
Bali, anong nangyari? Loop. Kung saan lupa-lupahan tayo napunta na itong ride na to. So, ito na. Palabas na tayo dito sa kalsada. Ganda ng kalsada, asfalto. Asfalto. Check ko ulit kung sa map kung dito tayo o dito. Check ko muna saglit. So ayun, alam niyo na, lungkot ko. Nandito na ako ngayon sa Clark Playground Park pa. Basta ewan ko kung doon pa yung boot eh. Sa kabilang dulo eh. Wala akong masyado kasi nakikita kasiyahan or something man lang na sounds. May nakita rin akong bike o isa lang. Hindi ko na sinundan kasi wala eh. Mukhang nabudol na talaga. O ibang pwesto lang talaga sila kung dun pa. Kasi ito na yung sinerge ko sa Google Maps. Ito yung napunta namin nun eh. May ano nga dito, may banda yung asin, may concert yung asin dito. Charity nun. So, hindi ko alam. Iikutin ko na lang siguro ito dun sa dulo. Pag nakita ko na nandun nga yung ano, yung karera, tuloy ko pa tong vlog. Pero pag hindi, dito ko na tatapusin to. So, yun. Peace muna.